my channel. So we're currently here in Manuel's restaurant here in Parkland again. So today guys, so magbukbang ko og mga siguro mga seafoods. Kaya pag last time, wala ko nakakakuha ng seafoods. So, ato na ko mag-host foods. See you later. Ano to siya? So I have my first plate. So ang first na gikuha guys is shrimp, crab, scallop, yeah, pahong. So let's eat. Once na ako og sauce. Very good na food kay shrimp. Bisag unsa na shrimp, basta shrimp. Bisag unsa pagkaluto, basta shrimp. Ganahan mo kanang shrimp. Kung sa inyong ganahan na pagkaluto sa shrimp, kaya ako ganahan gid ko o tempura na sausaw sa sauce. Magbuha sa ko og juice. Puyog din ako guys, ako mga workmate na sila dito. Ako kaya naglahi ko nila para dili ko maka-disturb nila. So, i-open ako akong crab. Daot man siya. Way kaon siguro nis dagat. Naka sa buffet guys, kay marag mawada yung gana mo kaon like merang so good, pero kuha na nimo maglibog kaon si mukanon no. So kuha kita nimo sa mapagkaon kay marag dagana ni So finish na nako akong first plate. Sige, makuha na sad kong lain. Tanggalon sa tana. So maghuhas ko og tempura guys. Tada! Look at this guys. Tempura. Yung mga tempura. Guys! Kaya ba din akong puson? Let's go. So, muna siya kung second, third, or fourth plate. Ganahan din ko tempura. I thought it's tempura, but hindi siya tempura, guys. It's fish fillet, I think. So, na ako dire tempura sauce. Kanya, tempura din siya. This one, it's a tempura. Uy, focus. So, pwede siya i-sausaw sa tempura sauce. Init pa siya, pero then guys, so nasad ko yung lechon. This one, kanay kanang nasa Chinese nila.
𝗙𝗥𝗘𝗘 𝗙𝗥𝗘𝗘. Ano question? What's your favorite part of a lechon? You like panit? You like ribs? Ang saman, unod? Ang samay, akong papa ko ganahan siya og ng dunggan gani. Dunggan. Sa lechon. Ako ganahan kong panit. This one is a pochero. Pangpatulak. Pangtulak. Wala ka na eh. Kung ganahan sa day ko ribs, guys. Unsa ni siya murag ham na naay meat sa sud. And the siomai. Unsa yung ganahan ng sausawan sa lechon? Mang Tomas? Soy sauce? Suka? Akong ganahan ko og Mang Tomas. Ngayon kami siya. Let's open this. What's this? Mukha, manguha na dito, di ko kabaon sa kung ipanguha na papagaon dito. Kubaw sa nga niya, basta kan kaon to. Mga ta. Kami kayong lechon, labi na sa Cebu na lechon. Scam ko ano eh. Hindi mo dahil sa galang tempura, guys. Nga siya isud na may uban tempura or shrimp ang sud. Ang uban kay fish or fish fillet. Lami naman sa tangaw lang ako sa hayang mahal na daw. Lechon, amazing. Last piece akong lechon, guys. Finish! Kanina lang.
last na ni guys, but I have to take the flour kay busog yun guys ang flour. Okay, nino mga lagi. kaya ako na siya tanan. Flour na tanan. Wala shrimp? Wala. Get another one more. Ano na lang, magwa lang ka. Sige, salamat. Klamo Vijay. Finish with my second, third, fourth plate. So, ready na ako for fifth plate? Hindi pa siguro. Rest ako guys. Kaon ko. Mag-stretching sa take. Ang tiyan para na pa space. Ako sa riyan na natin. Para na pa masudlan na rin ang space. Nagpipisa na space. So, balik ako guys dito kay magkuha ko o tanawin ako kung saan ko makuha. See you later! Dessert time guys! I have ice cream and lot of look! Yes! Let's go! So, let's start. Gusto ko unahon. Guys. Kana lang. Some Mexican corn salad. I have here guys a palitaw. This one is a carrot cake, mocha roll, and this is an Oreo cheesecake. Yeah, kami guys. Ice cream kay mango, vanilla, and ube. Akong favorite na flavor sa ice cream kay pistachio, pero may mag-awis kung uyab kay. Hindi siya ganang pistachio, ganang siya Oreo. Pero wala mo sila pistachio doon eh. Lahat kay vanilla, ube o mango. Ano na lang? This is a palitaw. Carrot cake. This is an Oreo roll. drink ganda. Juice kay murag. Oh, shit. Saon gyud. So, kaya yung Manuel's restaurant, na siya sold sa Park Lane. So, ganun taon, ay na mula fuel sa sold sa Park Lane, which is doon po siya sa
Ayala. Ako ganahan dali guys kay na sila yung lechon na whole good gani. Simot. Melon. Wow, cute kayo lang. Baso kay ang ilang juice kay so tinadaan mo ano yung container na itabon. Nice. Nakakaya guys, yan. I will end my mukbang here. If you like this video, please give a thumbs up and subscribe to my channel if you haven't done yet. And hit the notification bell if you're subscribed already. If you want to travel guys, I have a lot of travel vlogs, so make sure to check that out. So I will end my mukbang here guys. Thank you for watching. See you on my next vlog. Bye guys!